Good morning mga paps. At ako eto peligro ang buhay ko. Good morning sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng pag-subscribe sa aking channel. At kung mapapansin nyo, nahihirapan ako ngayon. Kasi papaayos namin tong motorcycle namin. O kita nyo, one kick. Tangina, hirap na ako dito. O diba, ang cute. Ay nako, buhay nga naman, putang ina. Okay. So hi kayo. Okay. Okay. At putang ina, nauna na si tatay ko. Okay. At ako'y babiyahe na. Ang ganda ng motorcycle ko, no? Ay nako. Although kasi ang problema nito, ang laki ng problema ng motor na to. Kasi sa pagkakaalam ko, ang sira nito kasi connecting rod, bob seal, tsaka swing arm, sprocket. Ang daming sira nito. Ngayon papaayos namin sa mekaniko ng aking mekaniko ng aking Smash. Kasi magaling talaga yun para sa akin. Yan, nasa harap pala si tatay ko yan. Shoutout kay tatay ko. Papaayos kami ng motorcycle kasi gagamitin namin kasi ito magbi-business kami mga paps. So yun bang gagawin natin habang magbi-business kami, baka mag-vlog ako. Kaya lang nasira yung ano nito paps. Wag nyong gagayahin to kasi dito nasira yung motorcycle namin nagkaroon siya ng tagas. Hindi sinabi ng mga nagpapasada. Oo, totoo, pinapasada tong motorcycle na to. Tapos yun, hindi nila chinecheck yung mga gamit. Yung nakita kong may sira pala to, tangina, may tagas to, shit. Tapos gamit sila ng gamit. So parang ang nangyari, natuyuan siya ng langis. Ganun yung naging itsura ng motorcycle na to. Naging istorya niya, I mean. Kaya tangina. Hindi ko maabot. Hindi ko maabot yung motor na to. Nako, hirap buhay pag ganito. Kaya di ako nagmo-motorcycle ng ganito pinapa-lowered ko muna. Ang hirap at baka hindi naman free yung mekaniko. Sana free siya kasi hindi ko siya na-follow up nung kahapon. Kasi nung kahapon may ginagawa siya, hindi ko siya na-follow up. Pero in fairness, hindi ako namatayan sa motorcycle na to kasi nag-overheat na to Daming problema talaga nito. Kaya nga naisip kong i-vlog sa inyo para yung mga nangyari sa kanya wag nyo nang gawin. Tsaka much better na rin kasi tumingin ng magaling na mekaniko. Tsaka yung mekaniko talagang kilala ninyo at yung hindi ka pinapahiya. Yung mekaniko din na na alam mo sa sarili mo na katiwa-tiwala. Yung tipong hindi siya gumagawa ng pera para paayos ka ng paayos palagi. Ganun dapat yung mga mekanikong hinahanap ninyo. Okay, so liliko tayo dito banda. Tayo dito. Ay patay. So yun, ito yung ating mekaniko. Ang gagawin tayo dito, itong motor na to, i-overhaul nila, ipababalat yung makina. Kasi di ba connecting rod. Kaya ang gagawin, mga 3 araw bago magawa yan. Papalain pa raw nila yung connecting rod. A few moments later. Thousand years later. Yun lang yung problema niya, no?
Pero itong mga nandito kayo, okay pa yan? Palitan na tayo. Papalitan na rin yan. Hindi, yung damper niya. Basta susunod. So ayun, ang ating update sa ating RS110 na STX, STX Yamaha. STX yun eh, pero naging RS100 na siya. Ang update sa pagpapagawa ko ngayong araw. Sa kasawayang palad, wala akong mabiling piyesa sa Bayangbang, Pangasinan. So makakabili ako ng piyesa sa Dagupan pa. Sa mga yun, sa mga hindi pa nakakaalam ng lugar, is Dagupan, Pangasinan. Doon pa talaga ako makakabili ng pyesa. So ilang kilometer din yun, malayo-layo rin yun, ilang bayan din yung dadaanan ko. Wala rin naman akong choice kundi pumunta talaga doon para magawa yung motor na pinapagawa namin. Yun yung isa sa mga problema ko ngayon. Kaya yun, bumiyahe ako, pupunta ako ng Dagupan. Anong oras pa lang ngayon is mga 9:30 AM. It's already 9:30 AM. Kung mapapansin nyo, ang gamit kong motorcycle is Rusi 125 Royal. Okay, yan yung gamit kong motorcycle ngayon. Bakit hindi Smash? Para mas mabilis, diba? Kasi yung Smash kasi, wala kasi akong U-Box. Yun yung isa sa mga problema ko. May dala akong makina. Kaya, ang ginawa ko, ito nung Rusing ginamit ko. Kasi, syempre, may pagkakargahan ako ng makina sa harap. Kasi yung, may makina ako sa harap na dala. Ayoko pa naman yung habang bumabiyahe ako is may may iniisip ako na akong anik-anik. Ayoko pa naman ng ganun kasi iwas takaw sa disgrasya pag ganun eh. Kamuti pa naman tayo. Yon, so yung mga viewers natin yan ha, naka-complete gears na ako. Ay nako. So hindi naman siguro ako mababash, no. Okay, yan ang atin. Okay. Naka-Evo helmet tayo. Tsaka naka-camera na para silip-silip tayo. Kung nakikita nyo yung speedometer ng Rusi na to, sira na kasi yan. Pero pag naka full throttle ako, ang top speed dito is 95 to 100. Pero bihira ko naman makapagpatakbo ng 100 dito sa totoo lang. I think 95 or 90 like that. Tangina, hindi talaga ako makahabol kahit anong gawin ko, putang ina. Ay, nararamdaman ko na yung nararamdaman ng mga iba kapag hinahabol si Smash, no. I think basic yung pangalan yun eh. Ay nako. Mga sekretong malupit na mga biglang liko. So ayun mga paps. So update ko na lang kayo pag nandun na ako sa Dagupan mga paps. Alam niyo naman yung mga sitwasyon dito sa daan. Kung if ever may mga nangyari na hindi inaasahan, nagka-aberya-aberya, pero wag naman sana. Yon, update ko kayo mga paps. So yon. Okay, ito na mga paps. Dito na ako sa Dagupan. Kita nyo, kabilis. Hindi ko alam, lusot kasi ako nung lusot kanina pa eh. Pero sa totoo lang, naantok ako dito sa banda ng Dagupan. Kasi no, ang bagal ang takbo. Siyempre hindi ka makapagpatakbo ng mabilis dito kasi nga, ganito nga. Pero yun, sana makita ko agad dito yung New Star Dagupan. Kasi yun yung unang-una ko kasing purpose kung bakit ako pumunta rito. Pupunta ako sa New Star Dagupan para bumili ng mga pyesa. So wala akong idea kung liliko ako dito o hindi. Kasi pag pumupunta ako ng Dagupan, hindi ako dumadaan dito. Ito lang yung daan na pinakamalapit para pumunta ng New Star Dagupan. Ayun, may kotseng puti. So pwede palang lumiko kahit pa paano. Sa totoo lang mga paps, nakakatakot pumasyal dito or bumiyahe kasi sa totoo lang dito yung isa sa mga pinakamaraming COVID sa Pangasinan. Okay, dito is 29 COVID. 29 mga paps. Pero syempre kapag susunod ka naman sa utos ng alam mo yung social distancing at saka syempre naka face mask ka, at saka iingatan mo yung sarili mo talaga. Talagang hindi ka mahahawaan yan. Basta tiwala lang talaga sa sarili. Tsaka syempre kung alam mong mali, wag ka nang tumuloy, di ba? Tsaka isa rin ang alam ko dito yung sobrang mapollution sa pagkakaalam ko, kaya hirap. So yun mga paps. Putang ina, grabe. Dito na ako sa New Star Dagupan mga paps. So ito siya. Yan, ito ang New Star dito sa Dagupan. Kailangan kong bumili actually ng ng mga piyesa.
Kasi kailangan talaga actually. So dinala ko tong driver's license ko tsaka tong pera. Then dadalihin ko tong pyesang sample ko. Ito. Okay na. So yun, dadalihin na natin itong motor parts na to. Although sobrang bigat niya. Although halos lahat ng pyesa rawits nandito. Mapabago, mapaluma, halos lahat. So, yun mga paps, update sa ating makina ng RS110 natin. Napakalupit na pangyayari. Sabi raw nila nag-overheat daw. Kaya 5 mekaniko na yung sumubok, hindi pa rin nila matanggal yung magneto niya. Kasi yung nag-overheat daw, nagdikit daw yung magneto tsaka sigunyal. Ganun daw. Kasi makikita naman pala dun na nag-overheat yung motor kasi uminit yung pinagkakabitan ng connecting rod niya. Yun. So yun yung problema. Ngayon itong Di Guzman, pupunta ako dito sa Di Guzman daw kasi ipapa-machine shop ko daw. So ito na yung huli kong pag-asa talaga. Kapag hindi pa rin na ibig sabihin ay wala talaga, hindi na maayos. Hindi matatanggal talaga. So yun, pinag-pray ko lang talaga sana na sana it's maayos. If may ipapapashin shop kasi ako, okay lang po ba? Yung kasi yung magneto ng RS100, yung parang STX po, hindi matanggal. Kaya kailangan daw painitan. So yun mga paps, nakaka-bad trip lang. Kasi babalik ako sa Bayambang Pangasinan nang wala akong nagawa. Puro tanong, ganon, testing, ganon. At may nalaman talaga ako na sobra akong nadismaya kasi hindi raw nila pwedeng i-acetylene kapag wala yung mekaniko. Yung mga mekaniko kasi may ginagawa. Nasa New Star kasi. Tsaka ilang mekaniko na yung sububok talaga, hindi pala pwede. Nagdikit pala yung magneto tsaka sigunyal. Kaya walang magagawa talaga kundi ipapa-acetylene talaga. So
Sobra talaga akong na bad trip kasi napagod lang ako. Gumastos, walang sa katuturan. Ano ba yan? Ano ba yan? Di pa nga ako kumakain eh. Pero yan, sobrang init, promise. Pero titiisin kasi kailangan eh. Diba? Kailangan. Buti na lang kahit paano medyo kabisado natin itong mga bayan kapag dating sa mga one way. Yung sa medyo dagupan lang ang hindi gaano kasi you know, ang hirap lang talaga ng sobra dito. So ayan, pabalik ako ng Bayambang Pangasinan at pupuntahan ko yung mekaniko. Ulit, ibabalik ko yung makina. Feeling ko na-lost-thread na yung mga pinaghawak-hawakan dahil sa pagpalo, sa pagtanggal, wala eh, ganun talaga. Diskarte na ng mekaniko yun. So yun mga paps, update ko na lang kayo pag nandun na ako sa bayan ng Bayambang kasi biyahe pa ako ng mga I think 1 hour mahigit kung ganito ka visit yung traffic, di ba? Talagang 1 hour mahigit ang dito. Ang magiging sitwasyon nandito. Okay. So, yun mga paps, sa kasamang palad, it's hindi talaga naayos yung ating, makina, hindi natin naayos. So, yun, gusto kong sabihin na maraming salamat sa inyo dahil sinamahan nyo akong pumunta ng Bayambang to Dagupan. Sinamahan nyo ako kung gaano ako na-stress, kung gaano ako napagod sa araw na ngayon. So yun, hanggang dito na lang siguro yung aking vlog. So gusto kong magpasalamat talaga sa inyo ng gusto at lalong lalo na sa mga subscriber ko. Okay, so kung maayos man yung ating RS110, siguro ang gagawin natin is i-vlog natin ulit. I-test drive natin. Okay. So yun, hanggang dito na lang yung aking vlog. At maraming salamat sa inyo mga paps. Gusto kong sabihin sa inyo, ingat, ride safe, and peace out. Okay. So walang kamote mga paps.